So, dito kami ngayon ni Ate Ann sa Market Basket. Hindi, ulan. Ayan. Siyempre, nag-grocery lang naman kami. Masarap ng weather. Ang lamig. Pero mainit. Ganun yung gusto ko eh. Ganun yung gusto ko sa mga Europe eh. Maaraw pero malamig. Hindi malagkit. Charot. Hindi katulad sa atin pag lakad ka ng ganito. Bye! Bye, singit. Charot. Yay! Nakaabot tayo sa paggawa ni Mama ng siomai. Ano ba yung Mama? Butter o ano? Oil. Ah, kailangan lalagyan ng oil bago ilagay yung siomai. Tapos ito, imimix lang yung karne. Ano ba yung pork? Ground pork. Carrots, onion, garlic, salt, pepper. Tapos syempre, magic ingredients ni Mama. Secret yun. Secret ingredient. Tutulungan natin magbalot si Mama ng siomai. Makapuntaan yung ano. Akala ni Gian ako bumili ng truck. Ha? Akala niya. Isang spoon, Mama, ganyan kadami na ilalagay. Tapos, balot lang siya. Ano naman sinend ni mama mo sa akin? Ewan ko dyan. YouTube. Ano na? Ayun, ang cute. Ang galing! Oh my God! Charot. Yun na yun. That's it. Expert siya sa Ay, ang ganda! Kaya ko kaya yung maging ganun kaganda. Si mama, ang drama ni mama ngayon. Nag-send sa akin ng YouTube na biyan. Ate, maligo ka na. Oh, so cute. Okay, let's try. Costco. Ay, hindi. Walmart. BJ's. Tapos, punta tayo ng mall. Ang dami. Paano ko sana bilan si Gian ng rubber shoes? Eh, pagdating na lang niya. Mas maganda yung kasama lang sa yan. Mawala kayong pandikit? Hindi, Wala, ganyan ganyan lang yan eh. Galing nga ni Mama eh. Ganyan o. Yan na lang nabaon ko, tsaka yung upo. Ay, lulutuin. Tapos, Parang gusto ko pala bilog-bilogin. lutuin yung longganisa. Ma? Ha? Lutuin yung longganisa. Ayok sa'yo. Diyos ko naglalastin. Ano? Parang gusto ko ba longganisa, Kit? Ikaw ate, ito yung... Kami abot na kami dito eh. Sa siomai eh. Ganun ka. Ma, hindi ko talaga alam. Charot. Charot ka lang. Ganun na lang ang kal. Diyan muna sa gilid. Tapos Tapos sa ganyan din. Kahit isang kamay lang pag ganun. joke lang. Titingnan ko nga ulit, nalilito kasi ako eh. Oh my God! Ganun
God! Puro ang nahilig lang kumain, di marunong magluto. Ano? Ganisa lang yung lutuin ko. Gigisa tayo. Tigisa tayo, ate. O, lahat na lang to. Joke lang. Para ulam nyo rin mamayang gabi. Ganyan. Apo. Upo. Ganyan. Ganyan. Apo. Ganyan. Oh my God, di ko na ma... Kukurut-kurutin siya sa gilid. Ganyan lang. Galing ni Mama. Mm. Hanggang sa parang maging flower siya. Fine. Ganyan lang. We'll try our best. Matapos Charot. na natin to, ma. Wag! Mapakuha mo kung pagluluto ng ibang ano. Ito. Hindi kailangan ng ano. Huwag mo itapon. Alam mo, nakita mo na. Opo. Pakuluan ko lang ng konti sa tubig. Kaya natin. Matatapos ng lutuan to, ma. Ang pangit ng gawa ko! Ano? Ma, hindi na pwede itong lutuan. Yung kawaling malalim na lang. Parang ang pangit ng gawa ko. Yung kawaling malalim. Yeah. Ito yung gawa ko. Ayan pala ako. Ganyan. Ay! Sabi ni Mama, Yung ay! gawa mo. Yan kayo. Ganyan na yung gawa ko, Ma. Oh, Okay na ba yun? Oo, Ganyan. sige. ganyan lang. Oh. Try. Okay, basta ganun. Medyo okay. First timer. Para sa First pizza. timer. Alam mo yung pizza? Opo. Parang ganun. Di ba? Tapos ganyan. Yeah. Okay, Dali lang. let's try. Mas maganda yung kay Mama Merl. Expert level 100. Char. Mayan. Tapos damihan natin yung kuripot ko sa... Pag si Ate Ann yung nakakuha nung nagawa ko sa'yo, ano ba to? Bakit ang konti? Okay, again. Let's try. Ganito lang. Oh. Sa isang side lang po. Okay. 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 Mas learner Ay, tayo ikaw pa dito. Para siyang tansan. Bahala kayong dalawa. Ayan. Dali lang. Ay, ang pangit ko talaga mag-arts. Lagi yung diet challenge namin sa trabaho. Mas lalong lumala yung second one. Nakakatawa yung itsura. Okay na. Okay na yan. Gantangan. Kailangan siguro mas malag ganun. Ay, yung kay Mama ang gandi. Isa na lang talaga. Expert yan eh. Kaya nga eh. Asan yung takip? Pipilitin natin si Mama na turuan tayo ng mga secret recipe niya. Kasi secret niya lang yun eh. Hindi niya secret! Char! Yan. Okay. Concentrate. Again. Ganyan. Oh. Sige. Sige, Mama, titignan ko yung iyo. Oh, di ba ganyan? Oo. Tapos ganun ulit. Okay. Basta ganyan lang. Okay. Ay, kapag ganun. Ipitin mo lang naman. Parang Do we have yung tete. rice? Ma! Ha? May rice? Meron. Oh! I'm getting better. Charing. Yan na. Gumaganda na. Gumaganda na siya ng konti. Charot. Iipitin mo siyang ganun. Oh. Yan. Ipitin. Ayun yung secret. Dapat Nalala ko ipitin doon mo siya. maliit si Jean. Ibili kami ng siomay ni Paseng. Yay! Opo. Better siomai for in the house. Better siomai. Nakaka-20 pesos si Jean dito. Ay, ano nun? Yippee! Kaya matapos niyan? Yippee!
Apo, mama. Ako naman rin naman ganito. Luto ni Ate Ah! Langganisan. Chinese. Chinese. Ito, 30 minutes.